Magandang araw po, pag-asa weather update. Alamin na ng panahon, August 11, 2023. At low pressure area, binabantayan ngayon sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Isang low pressure area po ang nabuo kahapon sa loob ng Philippine Area of Responsibility sa may silangan ng Visayas. At kaninang alas tres ng umaga ay huli itong namataan, 310 kilometers po sa silangan ng Borongan, Eastern Samar. Base sa ating latest satellite animation, mababa po ang chance na mabuo ito bilang isang bagyo sa mga susunod na araw. At inaasahan po natin na posible na rin itong malusaw either mamaya or bukas. Samantala, the low pressure area plus the southwest monsoon patuloy pa rin po nagpapaulan sa malaking bahagi ng southern Luzon at sa halos buong Visayas, and Mindanao. At mananatili pa rin po malayo yung bagyo sa labas ng Philippine Area of Responsibility itong si Typhoon with international name na LAN. Ngayong araw po, mataas pa rin ang chance ng mga pag sa malaking bahagi ng Bicol Region. Kabilang na dyan ang Katanduanes, Albay, Sorsogon, and Masbate. At maging dito rin po sa may northern portion ng Palawan dahil sa pinagsamang epekto ng habagat plus the low pressure area. So asahan po natin yung kalat-kalat ng mga pag-ulan within 24 hours at meron din mga thunderstorms. So mag-ingat po sa mga posibleng pagbaha or pagguho ng lupa. In other areas of southern Luzon, kabilang na dyan ng Camarines Provinces, Calabarzon, rest of Mimaropa, and even dito sa, Metro Manila, asahan po natin bahagyang maulap at nagiging maulap na as early as morning. Then may chance na po ng mga isolated rain showers or thunderstorms na bahagyang epekto na, na rin po ng southwest monsoon lang pambahagi po ng Luzon, itong Central Luzon at malaking bahagi ng Northern Luzon. Generally, fair weather conditions or maaraw at misang maulap ang kalangitan. And then, sasamahan po ng mainit at malinsangan na tanghali, lalo na dito sa may areas ng Cagayan and Isabela. Then, pagsapit po ng hapon hanggang gabi, may mga localized thunderstorms din na mararanasan at mga isolated rain showers pa dito po sa bahagi ng Ilocos Region and Western Cordillera Region. Sa ating mga kababayan for Visayas and Mindanao, Asahan po natin within 24 hours ang halos maulap na kalangitan sa buong araw. Then sasamahan po ito ng kalat-kalat na mga pagulan, light to moderate rains at nagkakaroon din po ng mga thunderstorms lalo na sa hapon hanggang sa gabi dahil sa pinagsamang epekto ng low pressure area sa silangan ng Eastern Samar at na Southwest Monsoon or Habagat. So mag-ingat po sa posibleng pagbaha or pagguho ng lupa lalo na sa mga bulubundukin na lugar at lagi pong magantabay sa ipapalabas na thunderstorm advisories rainfall advisories and worst case scenario, mga heavy rainfall warnings po ng pag-asa. Temperature natin for Metro Cebu, Metro Davao, and Cagayan de Oro, posible pa rin umakyat into 32 degrees Celsius. Sa ngayon po, and even in the coming days, wala naman tayong gale warning or sea travel suspensions na asahan. Asahan lamang po dito sa malaking baybayin ng Luzon, a moderate to rough or hanggang minsan ay maalon ng karagatan hanggang 3 meters, then banayan hanggang katamtaman naman ng pag-alon dito sa parting nga uh, Visayas and Mindanao hanggang 2.5 meters kapag meron tayong mga thunderstorms. For the next three days po, iiral pa rin ang southwest monsoon or habagat at inaasahan hanggang bukas mananatili pa rin ang low pressure area sa may silangan po ng ating bansa. So for Metro Manila, for the next three days, asahan pa rin po ang halos magkakatulad na weather conditions. Bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan. Magdala po na payong kung lalabas bukas ng umaga, may chance na mga isolated rain showers. Then pagsapit ng linggo and lunes, may mataas na chance ng ulan sa tanghali at hapon. Sa mga mamamasyal po for Baguio City, patuloy pa rin ang generally pagbuti ng panahon. Unlike nitong mga nagdang linggo po, no? asahan pa rin natin ang bahagyang maulap at misang maulap na kalangitan for the next 3 days. May mataas na chance na mga pag ulan pagsapit po ng hapon. Tulot ito ng Southwest Monsoon. At ganoon din po yung asahan ng weather condition for the rest of Cordillera Region and Ilocos Region. Sa ating mga kababayan po over Bicol Region naman, kabilang ang Legazpi City, by tomorrow, maulap pa rin na kalangitan ang mararanasan, lalo na dito sa may southern portion of Bicol. Asahan po yung mataas na chance na ng mga pagulan pagsapit ng tanghali at hapon, dulot ng habagat plus yung unti-unting lumalayo na low pressure area. Then pagsapit ng linggo and lunes, bubuti ang panahon, mababa na ang chance na ng mga pagulan maliban na lamang sa mga pulupulong rain showers. Sa ating mga kaigsaw na din ha, for Metro Cebu, asahan din po bukas. makulimlim din pa rin ang panahon for most of the day at asahan po yung mga light to mo moderate with at times heavy rains, lalo na sa hapon at gabi. Dulot po yan ng southwest monsoon. Aasahan din yung ganung weather condition for western central Visayas. Then pagsapit po ng lingwan lunes, asahan naman yung bahagyang maulap at misa maulap na kalangitan. Then may chance rin po ng mga pulupulong ulan sa hapon. At pakuli sa ating mga kababayan po over Metro Davao, sa mga mamamasyal po doon, at makikipiesta for kadayawan, asahan for the next 3 days, bahagyang maulap at misang maaraw naman po ang kalangitan natin. Then mainit hanggang 34 degrees Celsius, lalo na po sa lunes. Then may mga chance na mga localized thunderstorms mo lang kinalaman sa bagyo sa hapon at gabi.